po mga kapantom, welcome back po ulit sa ating channel. Ayan, bibisitahin na naman po natin ulit yung site natin. Andyan sa harap, bato-bato. Kung bago lang po kayo sa ating channel, pindot lang po ang like, share, and subscribe. Tapos pakipindot na rin po yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video natin. Pero sa ngayon, may bato-bato dyan sa harap natin. Sana tamaan ng gunman natin. Ayun bato-bato Ayan, tignan natin kung tamaan niya. Ayun, galing Yan, update po namin kayo mamaya mga kapantom. Pasyalan natin yung yan, ito, naka-record din. Yun, galing.